Magandang araw sa inyong lahat mga kasabwat. Welcome to my vlog. Welcome to my life. Tayo na sa plastic pa yung ano yun, no? Yung sauce. O diba yung kung saan ni Magtamas, pa iba pa rin yung andoks na sauce talaga. Kasabwat Sevilla. Song Mo 5. Superchargers and members. Thank you all. Mukbang tayo! Ready na ba kayo? 3, 2, 1, let's go! So what? Maingit kayo sa akin, no? Bibigay sa akin yung sister ko. Ano to, in-order mo ba to? Hulaan ninyo kung ano to mga kasabwat. Kailan sa akin yan? Binigay lang sa'yo. Wow, sana all. Dalawa yan. Alam niyo ba kung ano yan? Yan. Andoks! Wow! Kain tayo mga kasabwat, imumukbang natin to. Mga kasabwat, nainit na natin itong ating andoks. Mukhang talagang na-toast na siya ng todo. Hatiin natin sa gitna. Ayun, no? Ang lambot. Kita niyo, no? Woohoo! Wow, ang sarap ng amoy. Andoks na andoks, mga kasabwat. Ang sarap dito. Kain tayo mga kasabwat, tatarit! Eh, nakita niyo ba yun, no? Yan ang secret ng andoks, tong tanlad na to. Gumagamit din tayo niya pa nag-iihaw tayo ng chicken. Let's eat mga kasabwat! Ang sarap nito, namiss ko to, grabe. Sige, kaya mo yan. Sige, ayusin mo lang. Kaya mo yan. Ayun, nagkaayos din. Kain tayo mga kasabwat! Wala akong balak magmukbang pero because of this andoks na to. Ayan, no? Ang sarap nito, kata nyo. Iyan natin yung sauce niya. Uy! Yung sauce niya talaga nakapak rin. Yung sarap niyan eh. Ayun ang masarap niya sa andoks. Yung ano niya, yung pinakaparang sauce niya talaga, di ba? Uy, ano itong nung balat? Ito magkamayaw mga kasabwat. Sarap. Grabe, nakakaiyak. Ang sarap ng andoks na grabe. Kain tayo mga kasabwat. Sarap nito. Andoks. Yung sana magmukbang, kaya lang matagal na ako din nakakain ito eh. Ingitin ko kayo. Yung pa yung camera ka eh. Kamusta yung mga kasabwat, kain tayo. Masarap gada. Kaya gumawa pa ng soup para mas talagang masarap. Ang sauce niya ngayon. Wala nga akong sinaing eh. Bumili lang ako ng kanin sa labas. Tapos sinabi ng sister ko na meron siyang dalang andoks. May dilas ng chicken. Pero sinabi niya palang andoks din. Sabi ko, naku lang kanin. Parang napasarap talaga ng andoks pag may kanin. Kaya bumili ako ng kanin. Kung masasaing pa ako, di na ako makapaghintay. Baka maubos ka ng manok, wala pa yung sinaing.
Yung malinawin ng sister ko yung pagkain galing sa work niya. Mga steak. Ito, special na special to kasi ANDOKS from the Philippines. Ang sarap. Yung kitchen niya, yung pakpak. No? Mukha lang siya nasunog pero dahil siguro sa toyo to. Kasi kung sunog siya talaga, mapait to eh. Pero hindi siya mapait mga kasabot kaya sarap talaga. Sagat to the bones. Sarap buto. Sarap sagat to the bones. Ang sarap niya. Parang parang sasabi na sa ano yun eh. Amang slogan naman yun. Yung aristocrat ba yun? Yung kina-heart evangelista? Parang yun sagat to the bones eh, di ba? Ano ang slogan nga yung mga kasabot? Correct me if I'm wrong. Anong nga yun? Nakakaya, nagmumukbang ako pero bahala na. ANDOKS to eh. Napamukbang tayo. Special na pagkain to kaya dapat imukbang siya talaga. Diba? Bihira to eh. After almost 2 years bago ako nakatikim ulit ng ANDOKS. Although may yung gumagawa din parang ANDOKS din yung lasa pero ito being authentic na ANDOKS na galing ng Pilipinas eh, di ba mga kasabat? Parang parang hayop. Ay, masarap yung mga buto-buto. Iba pag kumain kayo ng manok, tagin yung buto at kinakagat-kagat niya pa. Yun yung masarap doon, yung butong yung laman ng loob ng buto. Kaya kawawa yung aso eh. Sabi nung aso pag nanonood siya, makamakain, sabi niya, "Hoy! Kaya ba naman ako?" Di ba? Sarap. Ayaw ko nang ubusin yung kanin pero makanin talaga ang ANDOKS eh. Tayo na sa plastic pa yung no? Yung sauce. O diba yung kung salsa ni Magtamas, pa iba pa rin yung ANDOKS na sauce talaga. Kayo maingit mga kasabwat. Sarap, grabe. Gumagawa ng grilled chicken madalas dito kasi favorite namin ang sister ko chicken. Obviously naman, di ba, sa niluluto ko chicken. Pag kumain kami sa labas, chicken pa rin. Kaya itong ANDOKS na ito talagang wow! Panalong panalo. Pati ka isip-sip, ano ba yun? Yung balat na yun ang talagang napakasarap dyan. Ako, Diyos ko. Umiyak. Sarap. Joke lang. Kulang tayo ng sauce. Gamit tayo ng sasanimang Tomasiga hot and spicy. Yan, yun o. Tingnan nyo yan. Ooh. Ang sarap niyan mga kasabwat. Ooh. Ang sarap niyan mga kasabwat. Kamusta kalagayan dyan mga kasabot? Masaya ako ngayon kasi nag-work na ulit ako after almost 2 years na with first week hospital-putol tapos
Itong last year talagang solid, wala talaga. Wala akong work. Buti na lang. Na first year ng virus, may TikTok dito sa Hong Kong. Kaya nag-TikTok tayo. Sumama ako sa mga kabaliwan na nag-TikTok. Kabaliwan talaga. Hindi naman, very entertaining siya. Nakasurvive ako ng isang taon na yun lang ginagawa ko. Ayaw mag-work kasi. Parang hindi worth yung bayad dun sa pagtatrabaho. 10 hours tapos. Basta, later din naman ako. Nag-apply din naman ako. Kaya hindi nila ako nakuha eh. Hindi ko lang bawal. Kasi nakalagay sa resume, experience, kanta sa hotel, kanta sa club, kanta sa bar. Sabi nila, wala yung marunong magtrabaho to, puro kanta alam. Mga sabas, masakit yung dibdib ko. Wala akong wala na nakabila ako na to. Favorite content drinks na to, nasty. Sarap mga sabat. Ang ahang nitong ano na to, kasi limang tumas na siga. Talagang parang siga siya, na napak. ANDOKS. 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 Laman na dito kasi yun sa bandang picture na to. Ayun o. Sarap talaga. Walang tayuan pa. Naubos ko mga kasabwat. Grabe. Ito din ang katahawan ko. Wala na kami tatago sa inyo mga kasabwat. Full laman, nakakadalok na yung laman. Ayoko na masyado yung laman sa chicken. Gusto namin ng sister ko yung may mga buto-buto. Kami sinisimot-simot. Hindi ko na kaya, mga kasabat. So guys, if you like this video, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And kain na rin kayo ha, huwag kayong papagutom. Yun ang importante. Stay healthy everyone, and God bless us all. Bye for now mga kasabwat. Thank you. Hope you like the ANDOKS chicken. After a few moments later, wala na natira. Puro buto na. Wala na. Ubus na. Salamat mga kasabot sa panonood. Ilan nga mga kasabot, once again, if you like this video, don't forget to leave a message or comment or any suggestions para gawin natin dito, okay? please like and share. Subscribe to